Hello guys, it's good to be back. Ito ulit si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest update. At ito po ay special coverage na yon ng panibagong bagyo. Yung si LPA 93W ay nag-develop po kahapon bilang isang tropical depression at ngayon po isa na po siyang tropical storm. Ito po si Bagyong Paulo, ika-16 na bagyo sa loob ng Philippine Air Responsibility. At may international name na po ito bilang MATMO. Chamorro word po ito, o Chamorro word from Guam, meaning po heavy rain. So ito po ay ang latest update na yung Huwebes, October 2, 2025, Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested po, i-click lang po yung link dito. At kung kayo nanonood sa Facebook, may description po papunta sa website ng BPI dito po sa baba ng ating video. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Lenny Locovedo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bocadado. Ngayon, meron tayong bagyo. Ito po ay nag-develop po kahapon at kasalukuyan, nag-stall yung kanyang hangin. Naka-fix pa rin siya sa 75 to 85 kph sa mga iba't pang agencies. At ito po ay papalapit na po sa may Hilagang Luzon. So, most likely, ito po ay magla-landfall somewhere between Aurora and Isabela, between Kasiguran and Palanan. Diyan po siya magla-landfall base po sa nakikita ng mga forecast models. Okay, medyo sumusunod naman po sa forecast since LPA pa lang siya. Pinapakita na Friday po ang possible crossing niya dito sa may Hilagang Luzon. Ito po ang latest fast animation mula sa Himawari 9 ng cyclonicwx.com. Kita ninyo, medyo may pagkamalaki ang kanyang sirkulasyon. Nasa 700 plus kilometers ang diameter niya. At medyo nagsimula pa siyang mag-consolidate. Although hindi pa siya fully consolidated, yung kanyang gitna, wala pang tinatawag nating Central Dense Overcast o CDO. Kasi pag nagkaroon na po ng CDO, magiging severe tropical storm na po siya. So, meaning po, yung hangin nasa 95 to 110 kph na po yan. And then, yung CDO, pag nagkaroon na po ng butas sa gitna, yan na po ang typhoon. So, right now, hindi pa po. Medyo, dahil sa bilis ng kanyang takbo at malaki ang kanyang sirkulasyon, medyo nahihirapan siya mag-consolidate compared sa mga ibang bagyo na talagang nagko-consolidate mabilis pag maliit ang sirkulasyon. Although, relax ang wind shear. So, all eyes tayo overnight. Baka hopefully, hindi po siya mag-rapid intensification. Yan po ang pinipray natin dahil kawawa po ang mga kababayan natin sa Hilagang Luzon. Naapektuhan ng ani Nando. Ito na naman, although mahina, ang problema dito yung ulan. Baka umabot po ng hanggang 200 millimeters. At ito po yung latest from easterlywave.com. Medyo sabog pa ang kanyang sirkulasyon. Wala pa po dito yung tinatawag nating Central Dense Overcast. Ang kailangan kasi mapuno yan dito. Dito makapal dapat yan ng ulap. Wala pa po. Hindi pa po nangyayari. If ever, pag lumapit po siya dito, kumapal, baka maging severe tropical storm po siya. So, binabantayan po natin ito closely. At medyo bumilis ang kanyang pagtakbo. West-northwest. At itong offshore areas ng Kabikulan, may mga in-experience na po dyan ng mga malalakas na ulan. At yung hangin nandito lang po, concentrated po sa may offshore areas. So wala tayong na-feel dito na hangin. Actually, kalmado dito sa Naga. May mga padaan-daan mga showers and thunderstorms. Kanina yung tanghali, but ngayon medyo tahimik, cloudy, mostly cloudy. At itong areas ng Eastern Luzon, kakaroon na rin mga localized thunderstorms. So bukas, all day bukas, mag-deteriorate na po ang weather dito sa may parte ng gitnang Luzon at Hilagang Luzon dahil po sa bagyong ito. Ito po yung latest 24-hour loop at nakita niyo mas better organized pa siya nung nakaraang araw but medyo nahinto yung kanyang intensification but let's see it overnight. Ito po yung radar shot mula sa Pag-asa. Nakita niyo mula sa Doppler radar ng DAET. Nakita niyo from Pag-asa po ito. Nakita niyo yung pagdaan ng mga ulan na occasional. But dito sa atin, medyo tahimik na yun. Okay? At ito yung ating track kaninang alas 2 base 11 AM position. So, ang tingnan niyo dito yung area of uncertainty.
So, ito yung area of uncertainty o cone of uncertainty. At ang medyo delikado po dito ay mula sa Northern Cagayan hanggang dito po sa may area po ng kasiguran. So, yan ang possible track nitong si Bagyong Paulo. So, kung bumaba po siya, pwedeng dito siya dumaan. O kung tumaas, dito po siya dadaan. Yan po ang cone of uncertainty. So, itong areas nito ay maghanda dapat. Huwag niyong pansinin yung center o midpoint ng track. Kasi pwede yan umakyat o bumaba. So, right now, ang possible landfall is somewhere between Palanan and Kasiguran. That will be tomorrow morning or kaya sa tanghali or early afternoon. And then, kung tingnan natin itong zoom track, dadaan po siya malapit sa Santiago at Kawayan, Ilagan, Isabela. And ang area ng Tugigaraw medyo delikado din sa kanyang inner rain bands. And then, pagdating ng 8 p.m., lalabas na po siya sa may Vigan, Ilocos Sur. So, itong mga areas na ito, maghanda for possible heavy rains na umabot ng 100 to 200 millimeters. At yung hangin ay more concentrated lang dito sa may coastal areas. Pwede, pag naging 110 kph po siya, may damaging winds po yan up to 140. But pag tumama na yan sa Sierra Madre, mga wasak yung kanyang sirkulasyon, baka wala kayong may feel na hangin dito. Except itong Vigan, pag exit niya dito sa may West Philippine Sea, magkakaroon po ng habagat na hangin. Yung habagat ng bagyo, not the southwest monsoon. Iba kasi yung bagyo, may ikot rin yan. May localized habagat din yan, which is part of the storm. Kaya pag dumaan po yan, nagbabaliktad yung hangin. Diba? Pag pakating, galing northeast o amihan, pag nagkalma, matapo yan. Pag bumalik yung hangin, galing sa habagat. Yan po ang localized winds ng bagyo. Hindi po yung seasonal winds like habagat. Kasi na yun, absent na po na yun. Transition period na po tayo, na yung month of October. Actually, within the next 14 days, baka magkaroon ng konting amihan sa may eastern sections at southern sections ng China. So, a sign na magsisimula na rin ang amihan. So, yan po ang tracking niya. Again, ang probability po dito sa landfall area is between 80 to 90% as of now. Mataas na po yan dahil medyo within the next 18 to 24 hours na po ang possible landfall. So mag-ingat po kayong lahat dyan. Sana fully prepared na po kayo dahil sa pagdaan nitong bagyong ito. Sana hindi masyado ang ulan at medyo isolated naman, hindi siya solido yung kanyang sirkulasyon compared sa mga nakakaang bagyo. Dahil medyo nasa dry phase tayo na yun ng MJO, nandoon papunta sa may Western Hemisphere Africa area. That's why itong system ay may ulan pa rin, but malapit lang sa kanyang core. So, observe natin ito overnight. Kaya nakataas na yung wind signal number 2 sa may Isabela, northern portions ng Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, and Kalinga. So, itong area na ito magkakaroon ng hangin na mula 63 o 65 hanggang 89 km per hour o 93 kasi yan ang signal sa tropical storm. Itong ibang areas po ng Central Luzon, Hilagang Luzon, Camarines Norte, Partido District ng Camarines Sur at Catanduanes ay nasa signal number 1. Ano lang po ito, precautionary measures dahil baka magkaroon ng hangin, but so far it's quiet outside. Wala tayong na-feel na hangin. Actually, 0 ang ating anemometer. At yung ulan, nasa 20 mm lamang po ang bumagsak. Pero mamayang gabi, baka may mga passing showers pa rin o thunderstorms. Ito yung track ng all Asian agencies. At nakikita niyo na halos lahat, medyo kulang lang yung JTWC. Okay? At dito po ang landfall niya sa may pagitan ng Palanan at Kasiguran. 18 to 24 hours from now. At ito yung microwave imagery kaninang umaga. Medyo hindi po siya fully organized. Actually, kanina umaga, nasa 75 pa lang siya yung hangin niya, kph. So, yan po siya. Ito may mga cloudiness na dumadaan sa Bicol kaninang umaga. Kaya medyo maulan-ulan tayo. At sa latest multimodal diagnostic comparison,
may mga forecast pa rin bago mag-landfall na yung ibang model, yung wind models ay aabot po ng category 2. But so far, nandito pa lang siya. So, most likely, baka pwede pa rin umabot ng 120 kph minimal typhoon before it makes landfall. Pero itong nakikita natin, baka severe tropical storm na lang po siya. At yung wind shear naman, medyo hindi naman kalakasan. Light siya, light to moderate. So, kaya nakakabuelo po na yon, o magkakaroon ng intensification daw itong system na ito. But, let's hope na nandyan pa rin yung, meron pa kasi tayo tinatawag na cold wake. Dahil sa pagdaan ni Nando, although mataas si Nando kung dumaan siya sa may Batanes, baka hindi masyadong i-intensify doon dahil may cold wake. Yung malabig na temperatura ng dagat, inaangat yan ni Super Typhoon Nando. Kaya lang, mukhang 1 week ago. So, baka uminit na naman po ang karagatan dyan. Ito naman po yung sa MIT ni Dr. Emmanuel. Ito yung wind models nila. Yung CHIPS Ensemble ay mukhang category 3 hanggang category 4. But again, nandito na po yung actual na hangin sa 45 knots. Ang forecast ng JTWC, baka umabot lamang po dito sa 55 knots, 100 kilometers per hour. Then afterwards, hina ng bagya. But still, anything is a possibility. Observe natin mamayang gabi. But I hope na bumilis pa siya para hindi po siya magkaroon ng enough time mag-intensify. Gaya nung bagyong si Opong. Although si Opong talagang may nakatago pong destructive winds. Very close sa kanyang center at medyo sa eye wall po yan. Mayroon tinatawag na eye wall mesovortices, mga maliliit na twister within the eye wall of Opong. Parang similar kay Unding of 2004, si Moifah. Ito na po yung latest tropical cyclone heat potential. Okay, or oceanic heat content. Nandito na yung storm. At nakikita ninyo, ito yung pinaka mainit na part. Nandito naman po siya sa may red portion. So, hindi masyadong super init. But still, we are observing it. Baka magkaroon ng intensification paglapit niya dito. Okay? So, yan po ang situation na yun ng bagyong si Paolo. Ito yung 24-hour rainfall accumulation simula Friday, whole day of Friday. So, inaasahan pa rin natin more than 100 to 200 millimeters sa ulan sa ibang portions po ng southern portions ng Northern Luzon. Kasama po ang Baguio, CAR, Western Pangasinan, Western Zambales, itong part ng Aurora, okay? Tapos itong ibang parts ng Isabela. May mga ibang areas dito na wala masyadong ulan. So, medyo isolated nga siya. At nandito sa southern portion ng kanyang center. Kasi yung center niya, dito po siya dadaan sa forecast. Okay? So, kung dyan siya dadaan, mas marami ang rainfall sa may baba niya. Parang si Opong, nasa south. Common po yan sa mga ganitong time. Pag hindi pa amihan, lahat ng mga moisture talaga ng bagyo na sa baba. Dahil po may high pressure sa taas, nag-generate ng dry air, kaya nag-concentrate tuloy dito sa may baba, yung mga moisture nitong bagyo. Although meron pa rin konti dito, but not much. Okay? So, yung mga kababayan natin sa hilagang bahagi ng Central Luzon, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, okay? Pangasinan, ito rin area ng within portions ng Bulacan, mag-ingat po sa mga possible rainfall. But ang bulk na ulan nandito talaga sa may area po ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, at dito sa may bahagi po ng CAR at the western sections ng Ilocos region, itong La Union. So, mag-ingat po kayong lahat yan for possible landslides, flash floods na idudulot nitong bagyong ito. Dito sa Bicol, walang problema. Below 50 millimeters tayo. So, parang normal na weather lang man po. May mga ulan-ulan. Nasa edge kasi tayo ng sirkulasyon nitong bagyong ito. Okay? Now, sa tracking, Saturday, labas na po siya ng area of responsibility. Sunday, landfall dito sa Malaysia Peninsula ng China. European model po ito. Hindi tayo magagamit ng American model na fantastic model na naman. Marami na naman po dito mag-form sa may
between 7 to 14 days. So, dito lang tayo sa pinaka-reliable. So, sa Monday, so extend natin. Ayan po, may possible LPA. Ba't mukhang nawala? Nawala yung LPA. So, balik easterlies tayo. Whole week next week. So, walang problema po for next week. Kahit na i-extend natin ito hanggang October 15 and 16, may mga schedule dyan, wala naman problema. Posibleng magkaroon dito ng tinatawag nating trough. But wala pa naman development ng significant LPA. Okay, and then sa waves, na yun, araw na ito hanggang sa Friday at Saturday, magiging maalon lang po dito sa may Silangan, Hilaga at Kanlurang Bahagi po ng Luzon dahil po sa pagdaan ng bagyong si Paulo. So, pwede umabot po ng 4 meters dito ang storm surge o wave heights, mapanganib sa mga sakyang pangdagat. But so far, sa buong bahagi po ng ating bansa, for the next 5 days hanggang October 8, ay magiging 1 meter na lang po dito ang alon. Dito po less than 1 meter. Kalmado hanggang less than 1 meter. At dito rin sa may West Philippine Sea. Napakaganda po para mag-fishing at sea travel. Mag-iingat lang po sa mga localized thunderstorms sa hapon. Mga midday hanggang hapon o gabi. Okay, napunta natin yung latest Global Tropics Hazards Outlook. Issued po ito kahapon. And valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Na kung saan yung third week ay highly uncertain. Week 2, valid October 8 to October 14, 50% probability po ito. Ay mukhang magkakaroon na naman po ng formation ng bagyo dito sa may extreme northern Luzon, but more than 40% pa lang ang probability. At ito po ay galing sa American model, wala pong European model dito. So, and then sa Pilipinas, usual thunderstorms, above average rainfall, more than 50%. Dahil sa papalapit na po tayo sa magkakaroon daw na mahinang La Nina, but i-check natin yan sa kalagitnaan po ng October sa latest La Nina report. And then sa third week, okay, October 15 to October 21, meron naman pong more than 20% chance ng formation ng bagyo dito sa may east of northern Luzon o west ng northern Luzon, but more than 20% probability, so baka hindi matuloy. And sa latest ensemble ng European model mula sa easterly wave, ito na po yung current storm na yon, bagyong Paulo. And then ito yung babantayan natin na posibleng may LPA na mag-form at baka magsubsub, but wala naman pong pinapakita sa high resolution model ng European, okay, o ECMWF. Ito naman wala naman problema yan, kukonti lang yan sa ensemble. Ito naman po yung latest mula sa Google DeepMind. At kita niyo yung orange, yan po ang track ng European model. So far, yan ang forecast. Tomorrow, Friday, maglalandfall po dito sa may Northern Luzon, itong bagyong Paulo. At labas dito po sa may West Philippine Sea. Sunday, landfall sa may Legia Peninsula, ang bagyong si Paulo, si Matmo. And then, meron ditong mukhang ito na yung sinasabi nating weather system. Mukhang may magde-develop po dyan, but mataas po masyado. Hindi naman po yan threat sa ating bansa. And so far, hanggang sa October 17, wala tayong nakitang cluster of LPAs galing po sa AI model ng Google, pati sa European model. Okay? And sa MJO update mula sa Bureau of Meteorology ng Australian government, nandito siya na yon, at mukhang dito lang sa may Western Hemisphere hanggang October 15. And then mag-move ulit yan sa October 20 hanggang October 30 sa Maritime Continent, sa may area ng Indian Ocean, Indonesia. Ang Pilipinas ay banda dito. Okay? So, common na po yan. Pag last week of October, baka magkaroon na naman tayo ng mga weather system. So, let's hope and pray hindi po tumama sa ating bansa. Kaya nakita niyo itong forecast ng MJO. Pag i-move natin ito October 3 hanggang October 15, medyo nasa dry phase tayo. So, nagsimula pa lang mag-dry phase. Kaya nakalusot pa yung bagyong Paulo. Although, mahina kanyang convection sa kanyang center. So, hopefully, minimal tropical storm na lang ang intensity niya pag-cross ng Hilagang Luzon. Let's hope and pray.
Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating latest update sa bagyong si Paulo. Let's be prepared, mga kababayan natin dyan sa Hilagang Luzon, sa possible onset ng heavy rains at tropical storm force winds dahil sa pagdaan po ng bagyong si Paulo. Stay safe always at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.